ka-two wheels. So after carefully planning, we decided to head to Lingayen Beach. yeah, Lingayen Beach. Wait, Kaliwa ka dun. Sa tricycle na ito dito. Lingayen Beach. It's still located in Pangasinan. Pangasinan. So ito yung daan natin. So, from Angeles to Dagupan to Manawag. To Now Lingayen. we're heading to Lingayen. Siyempre itong Lingayen na to sa lang to ha. Pangasinan lang. Yeah, Hindi siya yung Lingayen na sa Region 1. that's right. Tubok. Kasi sayang naman yung biyahe mga ka-two wheels, no? Kasi nakalive ako hanggang Monday. And since nandito naman na tayo, so babagtasin lang natin tandaan na to going to Lingayen. And after that, tingnan natin kung anong meron doon. Uy, Maganda siya. Maganda ba siyang liguan? Katulad ng ano nga uli yung pinuntahan natin? Tondaligan ba? Tondaligan Beach. Hanggang ngayon hindi ko pa ma-memorize. Oo, hirap eh. Sa lahat ng pinuntahan natin, yan ang hindi ko ma-memorize. Kasi pagkataan din na-memorize ko siya kung pahaba yun. Parang tongue twister ko. Tongue twist yun. Pero ito talagang isa natin pinuntahan. Hindi ko talaga ma-memorize. Hindi ko alam kung bakit. Grabe, may bilis ng mga sasakyan dito. Siyempre, hindi tayo magiging mabilis. Chill ride lang tayo. We have a lot of time to, Woo! Balik ako. tabok. It's na Valentine pala yun. Sige. Lingayen. Oh. Purple siya. Sa mga recent trip ba natin, dumaan tayo dito sa Lingayen? Hindi ko alam. Hindi pa ata. Obrador ko talaga. Diretso. May aso ha. Kambing yan. Kambing pala. Ayun, totoo. Later time. Stop na dito. Ito siguro yun. Malinaw yun. Alright, mga ka-two wheels, we are here in saan to? Lingayen. Lingayen. Lingayen Beach. Sa kaliwa tayo. Dito sa kaliwa. Meron kaya rito along the way. Nililiguan ba yan? Parang yun. Same lang Ito siguro yung daan, no? Kapareho lang ang daan kung saan. Okay. Ayun mga tent I think pwede mag-overnight dyan. Kaya lang nililiguan mo yung tawid mo. Oo, ganun talaga. Ayun. Ay, hindi siya yung beachfront na Hindi, Marcelo Resort. Guess, Yun, mga resort talaga. Yan, per plaza. Wala ko tayo rin. Ayun, mga ganyan lang pag-over.
Shed po ba? Pwede maligo. Ano, wala na tayong damit. Ha? Ayun lang, wala tayong damit. Di ba yung pinagliguan ng nakaraan? Hindi namang ano yun. Uy, saan tayo? Nagugutom na ako. Mahaba pala nito. Yan ah. Ay, ito Dati kung mag-stay tayo rito, kumuha ka ng kwarto na may CR ha. oo, siyempre. Pero kung pumalma naman na yung tiyan mo siguro. Hindi pa kumakalma yun dyan. Hindi pa rin ba? Nagpapajakat. Pero yung ano na, inom mo na, no? Gamot na. Inom ka na yung isang may isa pa. Ang lawak ng dagat. Nanawa ka na ba sa dagat? Dati Ayan o, ang ganda dito. Ayun, beach house for rent. Ayun o. Kaso mong walang siya. Uy! Shit. Ano? Buhangin. Nabahan ako. Yung madalas na buhangin. Bakit parang wala namang naliligo? Bakit mainit? Kahit nasa Tandalion, walang naliligo pag ganyang oras. Mainit. 5, 6, 7. Resort, hindi kaya puro pool lang yung sa loob. Na? Hindi kaya ako puro pool lang sa loob. Kasi kung ano siya bakit ang malayo sa dagat. Hindi, tatawid ko talaga. Ayun yung daan, no? Yun ang daan dalawa. Yun, may naliligo. Ay, mga ano pala yun. Unang uhuli. Alright mga ka-two wheels, nandito na tayo sa Lingayen. As you can see, yun yung beach. Sobrang ang laki, di ba? Ang lawak. Kaso, ang problema dito, bawal. Bawal maligo. Actually, bawal nga daw tumambay. Oo, so bawal Titikitan maligo. ka ng polis. Mukhang lenient din naman yung mga polis. Basta yata huwag ka lang maligo. Oh, actually kahapon pa to. Kahapon daw nag-start eh. So nagbaba ng memorandum na bawal talaga. So ayun. So ang gagawin natin, Tingin na lang kami. hanggang tingin na lang. Pero at least nakapagdagat naman kami kahapon. So okay naman. So okay na, makita natin yung dagat and everything. So far, yung 2-day ride natin is maganda, di ba? Maganda. Sige.
Hindi ko pala binuksan. Oo. Ayun o, tignan nyo. Ang ganda. Actually, parang hesitant akong paliguan to kung pwede mga liguan kasi maalon. Oo. Parang hindi stable yung dagat. Pero maganda yung ambience. Right. Siguro dahil lang, malakas ang hangin. Oo. Right. So anyway, tapos na ang ating episode gala for this weekend. So tatapusin na namin ang vlog dito sa Lingayen. So again, thank you for watching and subscribing to the channel. Keep safe everyone. Bye. Bye-bye.